kaibigan, welcome sa ating panibagong video and I am Jose Cantagcan from The Complete Living. So for today's video ay hindi mo natin pag-usapan about health, nutrition, and exercise thing dahil gusto ko lang share sa inyo kung ano yung aking na-discover na isang video editor app para sa ating mga cellphone. So ikaw ba ay gumagamit din ng yung cellphone for video editing? Then this app is for you. So panoorin mo hanggang dulo at isa-isahin natin kung ano nga ba ang features ng video editor app na ito. So marami na rin akong na-try kagaya ng Filmora, KineMaster, UCut, pero this app ay masasabi kong napaka-complete package. No watermark, maraming sound effects, at marami pang mga features na dapat nyong abangan. So panoorin mo hanggang dulo. At syempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutang i-like and subscribe yung ating channel. Huwag mo na rin kalimutang i-hit yung notification bell para lalo nga updated sa ating mga bagong videos. So, ano pa ba ang hinihintay natin? Let's go! Alright mga kaibigan, umpisahan natin yung ating tutorial. So, first step natin ay pupunta tayo sa ating Play Store and search for Capcut. So, once na makita nyo na yung logo ni Capcut na parang X, hindi yung X mo na pinakasakha at sinaktan, kundi yung logo ni Capcut. Dahil kay Capcut, hindi kanya paasahin. Ayan, so as you can see mga kaibigan, meron na itong 50 million plus downloads and 4.5 reviews and ratings. So, talaga napakasulit, napakaganda, napaka-efficient mag-work kay Capcut. Dahil all-in-one ang meron sa kanya. So, ano pa bang hahanapin mo? Di ba? Kundi si Capcut na. So, since na-install na natin siya, i-open na lang natin. And there you go. Ito yung mga saved projects ko. And so, let's begin with a new project. Since magbibigay lang ako ng short previews kung anong meron si Capcut. Okay? Then, select kung anong videos na gusto mong i-edit. So, here is the features na meron si Capcut. So, first is yung sa edit niyang ating video clips. So, we have split na kung saan gusto mo i-cut yung videos na ayaw mong isama sa iyong projects. And sa speed natin mga kaibigan, meron tayong normal speed na kung saan from start to end of your video clip ay same sila ng speed. And we also have the curves na kung saan pwede kang pumili kung aling part lang ng video clips na yon yung gusto mong i-increase ng speed or i-slow mo. So, this kind of speed ay good for cinematic. Okay? And we also have the volume na kung saan yung every clips ay pwede mo ma-adjust yung volume. And we also have the animation. We also have animation na kung saan pwede mong malagyan ng intro or outro yung iyong video clip. So, for example, we have the fade in, then charan, and the combination. And we also have the mask and chroma key. If you are using green screen background, then pwede mo rin siyang ma-change ng background sa iyong video using chroma key. And meron din tayong filters kung hindi mo nagustuhan yung details ng iyong video, ay pwede mo siyang ma-change like live, food, movies, nature, and retro. So, depende sa iyong preference. And also, pwede mo rin siyang ma-adjust yung brightness, contrast, saturation, exposure, and sharpen ng iyong video. And pwede mo siya i-beautify kung hindi ka naggandahan doon sa iyong pagmumukha, pwede mo rin siyang i-beautify. And there's a voice effects, okay? And we also have the reverse. So, ito yung pinakamaganda dito, pwede mo ma-reverse yung iyong videos. And of course, kung gusto mong meron kang i-emphasize sa iyong video, ay pwede mo siyang i-freeze. Let's go to audio. May sa audio natin mga kaibigan ay napaka-organized at naka-classified yung mga music na pwede mo gamitin, which is non-copyright. So, we also have rock, travel vlog, fresh, healing, and warm. Also, you can import, pwede kang gumamit kung meron kang magandang music, pwede mo siyang gamitin. And also, the good thing here is pwede kang mag-extract ng yung audio from your video. So, for example, ayaw mo ng iyong video pero gusto mo lang doon yung audio, then pwede mo siyang gamitin as extracted, no? So, hindi mo na siya, unlike sa iba na i-convert mo pa yung audio ng iyong video into MP3 para lang siya magamit. So, this app, no need to convert, just extract. And also, we have a voice over.
Then we also have the text na kung saan napakaganda sa text natin dahil pwede mo siyang magkaroon ng effects, okay? And then pwede mo lagyan ng bubbles or kung ano mang gusto mong design. And we also have the animatic kung paano mo ipapalabasin yung iyong text, spring, blow in, grow, so depends on your preference. And we also have the stickers, mga kaibigan, na kung saan pwede mong gamitin, no? Ito ay mga gumagalaw ng mga stickers, no? So pwede mo siyang gamitin. And also we have the overlay, so pwede ka mag-add ng videos or pwede ka mag-add ng photo sa iyong video. And we also have the effects, no? Kagaya ng trending effects like this one, the black flash. Pwede mo siyang papaganan yan para nasa party, depende sa iyong magiging video. Kung makikita nyo sa last ay lalabas yung logo ni Capcut, which is pwede mo siyang ma-delete para mawala yung watermarks. So I think that's all. That's the short previews na meron si Capcut. So kung nagustuhan mo yung video nito, please like and of course i-comment mo kung ano yung experience mo with Capcut. Thank you so much and God bless.